mababad sa dagat at saka nakalimutan ko na guys. What's up, madlang people? That is Kuya Renz and welcome back to my channel. So ngayon guys, for this vlog and for this video, ay gusto ko lang i-share yung sekreto ko kung paano ako pumuti. Nakita naman ninyo guys yung thumbnail natin ngayon na this to this. So may secret talaga ako guys. Gusto ko lang i-share sa mga gusto lang pumuti ha. Kasi kung sino yung hindi willing gustong pumuti, sige, umalis na kayo. Sa gusto lang pumuti yung kasi guys, may ibang tao guys na black, maitim sila pero hindi na talaga mag-change yung color nila. May tao talaga na ganyan. So kung sino yung hindi na maging ang tawag dyan, so sino yung tao na willing maging maputi tulad ko, so this is my guys, sarili ko lang to guys, gusto ko lang i-share. Ito yung share ko lang guys kung okay ba kayo, kung gusto niyo ba yung ko, yung tips ko kung paano pumuti. Gusto ko lang i-share kasi alam ko na may gustong willing na pumuti. Pero guys, yung talaga, yung minute, yung gustong pumuti agad-agad, may dalawang option yan guys. Magpa-inject kayo at saka mag-capsule kayo. Ayan. Kung sino yung maraming pera. Pero ito yung akin guys is maliit lang naman guys. Maliit lang yung makukuha nating pera. Kasi number one guys, yung tips ko kung paano ako pumuti. So let's start na tayo guys. This 5 tips guys kung paano pumuti. Yung sarili ko lang to guys ha, gusto ko lang i-share kung effective ba sa inyo din. So number one, let's start. Number one is Kujik na sabon. Ayan. Alam ko guys na marami, hindi lahat ng sabon na ginagamit sa ibang tao guys na may Kujik na word. Pero guys, alam ko guys na may sabon na binibenta din guys na may word na Kujik, di ba? Katulad ng, pero yung ginagamit ko ngayon guys is Kujik talaga, wala talagang halo. Kujik lang talaga guys, na word Kujik lang. Yung sa ispi lang ba, yung sa skincare, yung Kujik talaga, walang halo. So yung iba guys, may halo, yung like, may sabon na yung Juche, yan, yung Juche, ano pa. Basta may ibang sabon guys na may Kujik na may halong mga ingredients. Pero okay lang yun. Pero guys, careful guys sa mga sabon din guys na kasi may sabon din guys na fake. Yan, careful tayo dyan. Dapat basahin natin guys maigi yung FDA, yung manufactured by, yan talaga. Dapat basahin natin una bago tayo gumamit. So yan guys, yung unang ginagamit ko bakit ko pumuti is number one is Kujik na sabon. Yan ang diskarte ko. So pangalawa guys is skincare. Ayan. Makakatulong talaga guys yung skincare sa ating panglabas na katawan. Ayan. Kung gusto lang pumuti, makakatulong talaga to guys. Sa gustong pumuti lang, ayan, makatulong talaga to. So pasensya na sa araw. Wait lang ha. Ating i-close yung araw. Ayan, ito na. Ayan, sa gusto lang pumuti guys, skincare. Ayan, yung skincare guys is makakatulong din ito sa atin guys, sa ating panlabas na katawan at sa ating skin. Kasi gamit din ito guys. Kasi may ibang guys, may ibang skincare na para sa pimple lang, para sa acne lang, para lang sa mga mark na pimple. Pero may skincare din guys na pangpaputi. Ayan, marami guys. Ito yung ginagamit ko guys ngayon is 180 lang, 180 set lang. Ayan, tingnan, kung gusto niyo malaman guys, tingnan niyo nasa below, nasa next vlog ko, yung tips ko yun, sinishare ko yun kung paano gumamit ng skincare, yung Skin Perfection. So look at my vlogs. Ayan.
So next tayo sa skincare, 'di ba yung una is Kojic na sabon, next is skincare. So next tayo sa pangatlo is lotion. Ayan, yung una kong ginagamit na lotion guys is ito. Wala nang takip to. Ayan. Vitamin E from Thailand. Ito yung ginagamit to guys noon pa ako sa city. Effective siya guys, tapos 280 pesos pero effective talaga siya guys. At ang tagal maubos. Yan, safe talaga. Ayan guys, ang pagkatapos guys, yung vitamin E kasi ako guys pag example, ito vitamin E, wala na, ubos na. Iba-iba kasi ako guys na gumagamit ng lotion. Pag naubos ang vitamin E, may rai na naman. Pag matapos ang may rai, iba na naman. Gluta-white na naman, ganun. Basta, para sa akin guys, yung lotion, para sa akin na yung lotion is safety din guys sa ating skin. Lahat ata ng lotion ay pampaputi din, diba? Para sa akin lang guys yung lotion lahat ay pampapatulong din sa pampaputi sa ating skin. Ayan. Yun ang discard ko guys. Pag maubos lang yung isang lotion, iba na namang model, ganon. Yan. Kasi yung lotion guys ay makakatulong sa ating skin. Kaya, so next pang apat tayo is bawal tayo magbabad sa init ng matagal sa labas. Yan ang discard ko. Yan ang discard ko guys. Bawal tayo magbabad ng matagal sa labas. Especially to 7, 8, 9, 10, 11, 12, 1, 2, 3. Alam nyo guys, alam nyo na, itong world natin ngayon, walang climate change na. So nga, kung gusto nyo pumuti, dapat hindi tayo magtagal sa babad sa init. Ayan. Maybe 5 ata guys, pwede kasi may vitamin kasi makukuha natin sa araw. Ayan. So yan ang discard ko rin pang apat. Bawal tayo magtagal sa babad ng araw. Ayan. Bawal tayo lumabas. Kasi ako guys, di talaga ako lalabas guys pag ang init. Lalabas ako pag mga 4, 3, yung hindi na masyado yung init na kakagat sa ating sa ating skin, sa ating katawan. Lalabas talaga ako guys pag hindi na siya masyadong mainit. So next tayo guys is bawal tayo magbabad ng matagal na maligo sa dagat. Ay dyan. So alam ko ay malapit ng summer, so alam ko na lahat tayo ay willing na maligo sa dagat o swimming pool man lang. Ayan guys, take care guys. Bawal din magbabad tayo sa dagat pag sobrang init. Dapat kung magbabad, ito din guys, kung maliligo kayo sa dagat guys o sa swimming pool man lang, gumamit kayo ng sunblock. Ayan, yan ang sunblock din guys is makaprotect din sa ating mga skin, sa ating mga like body, ganoon. Kasi sunblock, from the word sunblock, di ba? Nakaprotekta siya sa sunblock. So, yan ang mga tips ko guys. 5 lang yun guys. Number 1 is Kojic na sabon. Yan. Dapat mahilamos kayo mabuti guys. Pagkatapos bago kayo matulog, hilamos. Pag gumising, hilamos. Ayan, Kojic gagamitin natin. Kahit anong klaseng sabon guys, basta na word na Kojic. Pangalawa is skincare. Kahit anong klaseng skincare guys, basta may halal at may manufactured at may FDA. Ganon. Hindi fake siya guys ba. Pangatlo ay ang lotion. Sa akin guys ay iba-iba talaga yung ginagamit ng lotion, pero baka take care lang guys, baka may iba din na sensitive na skin or may ang tawag dyan sensitive or may allergy sa iba't ibang lotion. Pero ako wala ka talaga akong allergy sa lotion guys, kaya iba-iba yung ginagamit kong lotion. So next is pang-apat is bawal tayong magbabad sa dagat ng matagal. Pag magbabad kayo sa dagat, dapat na kayong sunblock. Ayan. So, I hope nakatulong ako sa aking own na discard kung paano pumuti. At saka, kung gusto nyo talaga guys pumuti, pag may ganun kayo, pag may pera kayo, magpa-inject na lang kayo at magpa-capsule na lang kayo guys. Pero itong akin is simple lang. Ginagamit ko sabon, lotion, balang babad ng araw, ganon. Pero kung gusto niyo pumuti agad-agad, magpa-inject na lang kayo guys. Pero safety, dapat take care din guys sa mga inject. At saka, take care din guys sa mga capsule. Kung gusto nyo yung mga pera, kaya mag-capsule na kayo dyan at magpa-inject.
So yun lang po guys, at I hope na nakatulong ako sa iba dyan na gusto din pumuti. So yun lang po guys, I hope na na-enjoy kayo. At don't forget to like and share and subscribe to my YouTube channel. This is Kuya Renz. At maraming salamat at hanggang sa muli. Paalam guys, see you guys at see you for the next vlog. This coming Thursday guys, abangan natin guys yung vlog ko na Bohol, Hollywood. Pupunta tayo sa Bohol, Hollywood. Bye bye!